Hi guys, welcome back again. So for another video, it's Wolf. Here I am again. So ang gagawin ko is magkukulay ako ng aking buhok. So yan guys, black. Pero may konti siyang kulay dati. So try ulit natin kulayan siya. So bumili nga pala ako ng solution. Ito pala siya guys. L'Ariel. L'Ariel guys ha, baka marinig nyo Ariel. So ito siya, hair coloring cream at we have also oxidizing solution. So these two I bought it for only 40 pesos. Murang-mura lang siya guys. Diyan lang sa tabi-tabi. Saka itong oxidizing solution 20 pesos lang. So I will mix this two together and titignan natin kung magiging okay yung effect niya at magkakaroon ako ng dark brown hair. So let's see guys. So yun nga guys, what we have here is we have to get a bowl or anything like this one na hindi ko na ginagamit. Then i-mix ko na yung mga item. Meron din akong lumang toothbrush ko. Ano lang tayo ngayon, wala tayong mga dalang pang professional. So ang mix ng solution ko is 1:1 guys. Ayan. Lagay po natin yung natin itong oxidizing solution. Let's tapos, yan for your info. Medyo ano rin ako din sa ganito eh. Wala din ang kalam-kalam. So ganun lang pala siya para ma-open. Okay, next. Lagyan na natin din ang hair coloring cream. Try po natin mga walang kalahati nitong itong pack na to. So, i-mix ko na siya guys. 1:1 po tayo. Ayan. Wala ko ng konti. Tapos, dapat talaga is naka-gloves tayo guys. Pag mag-pagpapag tayo ng guys. Wala ang gloves. So, careful na lang. Hindi tayo naman ng plastic. Try ko guys yun siya. Haluin natin siya. Para siyang ice cream. Ayan. Improvise lang tayo guys. Malakas tayong gamit. Hindi tayo pang professional. Ayan. Inom natin siyang mix together. So, i-apply na rin sa buhok. Maya-maya. So, ayan siya guys. Parang naparami na tayo ngayong lagay ko eh. So, tingnan ulit natin. So yan guys, mag-start tayo magpuli ng buhok natin. Ayan. Puli ng buhok natin. So nagubad na rin ako ng damit. Kasi baka mamansya yung damit. Mahirap na. So ito i-apply natin sa ating buhok. Ayan. Dali may salamin naman dito. Apply ko siya. Ganyan. Ayan. So, sa mga kaibigan natin nga pala dyan, kumusta kayo lahat dyan? Mega shout out. Yeah, it's been a long time. Ngayon lang daw ako magawa ng vlog. Hindi ako masyadong active sa YouTube ngayon. So, matagal na panahon akong nanahimik. So, any question pa or gustong katanungan, please let me know and put your suggestions and comments below. And then, please, sa mga naliligaw dyan, please do subscribe to my YouTube channel. Yan, punta na tayo. So, please lang subscribe. Yan. So, lagi lang tayo nasa sa bahay lang tayo, syempre. Pandemic. Mahirap magpag-alagala. Tsaka wala pa tayong hindi pa tayo natuturuan. Pamatay na araw-araw. Mahirap na. So, yun nga po guys. Ina-apply na natin itong solution. Napakadami yata nang nagawa ko. Baka sino meron diyang gusto, bibigyan ko. Yan. At pala meron akong suklay. Ayan. Put your comment down below. Kulayan ko rin yung aking joke na. So, ayun guys. Dandahan lang ako, wala akong gloves. So, ingat lang. Sana bang may pet peeve. Ayun.
So, i-apply ko muna to lahat. Then, ibababad ko siya ng mga 30 to 1 hour. So, malalaman natin kung nagkulay nga ba siya. Tapos ipapakita ko sa inyo guys. Ayan ha. So, balikan ko kayo mamaya. So yun guys, nagpakit kami siya ng ano, kaunti na lang. Lalahat ko na siya guys. Sayo ako muna kaya kayo ako mag-ano. Ganun. So, parang doon sa kailangan na huwag niyo pa akong gagayahin. Kasi wala akong ginagamit na electric equipment. Electric equipment. Nabaho din siya. Ang delikado siya matabaang ng mata nyo guys. Ayan. Lugod pala, hindi ko nalalagyan. Wala kasi akong magawa yan. So gumawa na lang muna ako ng vlog. Tulad nito, ito biglaan lang to, naisip ko lang. So baka maging okay para sa inyo. At makatulong para sa mga board dyan. Ayan. Pakatingnan na lang po yung likod ko guys, ako nalalagyan ko ng max ng maayos. Okay? Ayan. Sabihin nyo na lang kung comment mo kung nilagyan ko ng maayos. Ano dinutublash ko yung buhok ko para tumatik. Ayan. Hindi naman tayo makapag-gym ngayon dati. Meron akong mga vlog, gym. Meron naman ako dyan, yung dumbbell. Minsan nag-workout na naman guys. Pero hindi ko na binablog. Kasi sarado din yung mga gym dito. Yun. Yun guys, mga ulan ko. Sana maging okay na ulit ang kalagayan dito. Maging normal na. Tapos bumalik ng ekonomiya. Magkaroon ulit ng trabaho ang lahat. So yun lang. Sana wala na si Mr. C. As in C, letter C. Si Panda niya. Wala na. So yan. Yun yung naubos ko rin. Naubos lang. So yan, bababalik na to guys. Paalam muna. Hi guys, welcome back. So ayan ang babalaman natin na siya dahil nababad na siya natin ng 1 hour, more than 1 hour na ngayon tayo. Yeah. Ayan guys. Ayan. So ayan, as usual yung pinagawa natin tubig yun. So ngayon, shampoo natin. Kana ulit. Pagod talaga natin si Kana. Nagkakata mo si Kana shampoo. So ayan o, kita nyo naman yung epekto niya. Kami brown naman siya. Sigurado na siya pag nasinaga ng araw. Sinabayan ko natin ng ligo guys. Ayan. Tapos ayan. Tulokin yung shampoo. Ayan. So yan guys, dito na lang muna. May papakita ko pag na-trade na. Okay, bye! So hey guys, ayan, nagkulay na nga siya, may epekto na. So that's it. Maganda siya guys, lalo na pag sisinaga ng araw, talagang makulay. So that's it for today's vlog. So don't forget to subscribe at Root World channel. Maraming salamat. God bless and stay healthy. Bye bye.